We are the Pineapple Family! Good morning! Monday, first day of exam. Ready to go na. Mula nanay. Ala ka. Just put there inside the bag na. No, hindi na pag ano. Kisa ka naman. Okay ha? Waiting ka sa pocket. Hindi. May exam ka mo. Tira na kay maano ha. Pag abot mo, ma-practice na ka mo sa inyong ano. Okay, let's go. Bye-bye. Hindi na mabay-kiss na. I love you. Bye. God bless you, Doy. Follow instructions. Read carefully. Check one by one. God bless you. Pray ka gid ha. Pray gid. Bye. Hello, everyone. And yeah, it's still Monday. Disoriented sa akong tubo. Okay. Hindi ko ka-organize ang akong mga ginaobra kay ginabuligan ko gani si GJ sa iyang mga reviewer, pero ang good thing about him is that siya na lang gid yung gatuon. Ako ga obra na lang ko yung reviewer para nga a day before sa exam niya may ara siya balang adisiran. Pero hindi kakapoy man mag-inobra reviewer. Sakit nga dito ang ubo ko. Di mo ko. Ano sa sinulat. Ito na to si Daddy. First day of exam. 3 na ka-subject for today. Kali kami instruction pa kay Daddy. Kaya project. Kali wala to na picturean niya kagabi. May parang at mag-turn in sila email. May picture. Kung ba sinag-picture pa to. So, nag-video ako liog. Budlay no. Pero mostly siya nagidya balaya ang nagatuon muna ang ayos iya sa buong kay grade 5 dapat kidman niya siya na lang gidya matuon. Ay, yara na siya. Wala na sa ka-insert sa iya bayo man. Wala na akong baby. Malunch na lang kami tapos sa puli man. Okay, mas study pa na siya for the next day nga exam. Ay, napicturean mo? Oo. Thank you very much. I love you so much. Dugay-dugay. Yeah. We're gonna eat here. Nang taon kay gusto sini mag-chocolate cake ko. So, we decided here na lang sa Victoria's. Lapit lang di. Hindi ah. Hindi eh. No. Go na kay Daddy. Wala akong sa ano na iya gusto na crave niya chocolate cake ko kaya naka-lunch siya sa school. bawa sa school mo. Ay, lipatan ko na yung mag-video sa mga food namon niya. Wait on. Ariamon dessert ni Daddy was the way tapos na yung sa iya cake chocolate. Ariamon carrot cake. Good morning, Tuesday, second day of the exam, and PE uniform kay last subject is PE exam. Practical exam sila, so kinanglan nila mag-PE uniform. And whole day sila subong. Oo. Okay, ayos. Ay, pagali. Cookies. Stay side na. Ito nga ni, huh? Okay. Ready to go. Wait lang, ang imo anay double check yung mga gamit. Oh, imo nga tubigan. Kiss Skype mo, mami pa. Love you. Pray ha. And focus. Kuan lang. Read carefully gid tanan instructions and questions. Check mo gid ha, tanan ha. ABC. Bye-bye, Doy. Love you. Pray ha, pray kita. Kami ni, ayun. Bakal diaper. Ayun sa City Mall. Ayun na kami sa Rob. Namakala ko sa National Textile sa mga pinagdala. Project. Si Daddy naman. Hindi ka naman ito yan. Oh. Mak.
pick up sang pick up kami sang padala ni nung Mark from Canada. Ayun na ang box. Bali from Canada to Negros, pero kay ang party lang ni Daddy ang ginpadala dito Negros from Negros na ni to Rojas City. Awi na, Tito Ma. Excited na. Ari na kami diya sa school. Sugat na kay GJ. Balik na si Daddy. Iron salmon kainan. Nagbakal man lang kami diaper. Wala man ganing stocks. Isa na lang bilhin. Tapos sa paroob. Grocery gamay. And then Init eh. tagalan nga wala pa ni. Nakaon na lang tanay. Nagbakal kami tiyaya kang siopaw. Ay natakaan si Daddy. Be, ang good thing. Ma-open kami. Ma-unboxing. Kamot ka na pa ba? Namot ka na ba? Chocolate ba? Chocolate. Parang nang kita na oh. Okay lang. Wow. Puro mga sneakers Sneakers na chocolate. Sneakers na chocolate. Sneakers kaliyang ano. Ang pamot naman niya. Chocolate ya. Yung J1 niya. May buhok pa na ito. Kahit nung white naan. Oo, isa-isa. Doon wala pa naman ikaagi suksok. Wala eh. Ay na, Wala na. Happy siya ba? Ayun na siya. There he is. Happy man siya. How was your day? What? Really? Gusto ko ice cream. Pero good gidi mo day, how? biyak palay lang. Kamot pa. Tatlo na lang doy. Tatlo na lang ka subject doy. Good morning. It is Wednesday, last day of exam. And we made sure nga study well siya kagabi. Malaki kami yung shadow vlog. So, lahat na si Patrick. Yun na. Okay. Oh, kiss na kay Mami. Wait, kiss. Very good, ha? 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 It sure lang do i-understand ang instructions kag ang questions and everything's gonna be fine. Balik yung pencil case. Pero wala man ligali. Patuguro sa eskwelahan na bilin. Bye-bye. Bye, Doy! Pray, ha? Hello, guys! Wednesday is here na and tapos na nila for sure ila exam. Last day na sa exam nila. Medyo mabulubod na yung mga subjects of math, science, TLE. But I know nga kaya yan na. And by God's grace nag-ulan-ulan na dito ang tao. Malapit lang. Tulo-taliti yan. Taliti. May practice pa na sila karon 2 PM sa basketball. So, bindalan siya ni Daddy sa iya pang practice niya. Sa iya nga pang practice. And then, kami, tungan na kami ma-lunch. Anay, amot after sinadayon mag-practice siya man kami Daddy man. Wala na da. Kaya, I don't know. Basta na-mention ko naman nga the whole day ko sa balay. Hindi ko basta sabay sa mga thoughts ko naran ako sa sulod balay. Although damo ako ginaobra labada house chores but hindi din ako makagawa ko makaupod-upod po yung Daddy magsugat sa iya. Bisa na mo lang na daw ako mag-breather in a whole day daw ginakulong ko sa balay daw umuta waiting for him na lang. Ara na sa katulad tiyo. It's tallying. Wala. Bono timing di niya nga ulan. Tuy, grabe balance mo! What happened to you? Basket ka pa? Oh, no! Wait, na gani pero ba't ilisan? Ilisan sa yung mga nga extra shirt. Extra shirt ka da.
Congratulations! Tapos ng exam! Lunch time! Thank you, Lord. To go place naman sa food hub. Here's my food. Ito real food niya. Kay daddy food niya, chicken, fillet. Bye. Sige na. Oo! Tigit siya mo. Kulat pa. May harap na mo. Oh? Bye dong. Babay dong. Dalo mong bago, ha? Oo. Ha? Kaya niya mga kids. Oo, sige na. Araday mo cellphone, ha? Oh, thank you. Balik ko na sa. Well, ari na kami ni daddy. Di sugat na sa iya sa training niya. Why pa silang tapos ya. Ready to go! Fourth day. Wala nang isang exam subong. It's Thursday. And he's ready to go. Hulat na lang ang tricycle. Ready ng stadium. Wala pa nga ning scores. Ang pabakal sa sang Beyblade Stadium kay kung tapos sa exam. Pero ang bako dapat namin ang mga scores anay. Nami na nakatahaw. Kung pwede yan kisa sa iyang ano nadaman mo ha. Ano? Ang reminders do ha. Love you. Reminders. Ano gani? Wala kami di Patrick ha. Bye-bye. Reminders gida ha. Hello. It's rainy afternoon. Look at the weather. We're going to Luina because wala to siya sa pang training. Wala na sila sa school na training. And then kami ni Daddy manita kami sa iya barong kay para siya tula. And I'm very happy man kami because ma-represent man siya sa quiz bee nila for Filipino sa ilaw linggo ng wika. Ikagina lang sila nag-quiz kung sino ang qualified. Very good baby, no? Yeah! Plato, those two, yeah. So, we're going na. Natag na ito yung dati practice uniform. We're going to dito. Eat pizza. Huh? Back to Miami. Yummy. We're back here na. Ay, naroy naman. Ay na kami na. Balik namin di sa school niya. Baka na kami sang iya nga barong. Tapos, nagkao kami ni Daddy sa Jollibee. Ito ginahindang ko sa spaghetti. Bala, ba't may aragid yung mga times na daw may cravings ka nun. Ito, dos Daddy. May mga gamit ko. Wala akong adaan bagya. May klase sila subong. All day. Kapon niya gamay lang yung bag. From Monday, gamay lang yung bag kay exam. He's here na. Sirom na inyong ano? Ano na inyo? Hay, iban pa nga gamit mo. Kompleto? Kompleto? Ang cellphone mo? Hard. Tanan-tanan, mga books mo, dala mo? Oh, let's go home na. Assignment pa? Ano? Math? Social studies, science. Okay. Activity sa science? Okay na to? Let's go na. Si Daddy Way. Let's go, let's go. Good morning! It's Friday. Kisa mami. Tanan nga inog ano mo. Wait lang. 2 bags. Ilis ka ha after. May after ikay na siya di nga jersey. Okay. Bye doy. Idwa ka ano yung set ya basketball. Ayos ano? Okay na. Kaya yan na na. Dala na. Oo, muna na. Thank you nung ha. Bye, Doy. Comfortable ka man, Doy? Comfortable man? Okay lang. Instructions, reminder. Ha? Na-remark kami to check kung may stocks na ang diaper ni mother. Sugat na daan kay GJ. Kani may ara lang ba? Yes, may ara medyo may sa kabilog man gyapon.
Bidi. Ay, nasa, kapangayo mani, may utang sa kantin, Puli na tayo, Pila? How's your day? Good. Practice ka ron, ha? Third year na. Puli time na. Ilang ask ko ano yung reminders niya. Going home na. Hello, everyone. Then, we're heading to Rob. Kay ma-order lang kami pizza. Kay Get Together and Grow. Nadili lang kay busy ang tanan. At we are going to have a gathering. Well, sa balay, practice lang kami sang tula. Kay parang kay gamay lang gitang days niya nga makapractice. Kag ang time gid siya kay damo man. Ay, busy man nga bata. Di paano sa ka-practice ang tula niya. Kay sa Tuesday na tong tula niya, Saturday na subong pa lang gid kami nakapractice. Ay nako. And then blackout the whole day. Karon pa kuno 6 PM 5 AM kay ina blackout na. 6 PM pa kuno andar. Amo to. Pero dito sa balay generator lang sila para sa electric fan ni mama para hindi initan si mother. Kabay pang early pa karon andar. Excited kasi new get together. Ha? Adoy? Hoy. Uy? Excited ka sa tula? Hindi. Hindi. Kaya hindi mo pa masa ulo mo. Muna hindi ka pa excited. You have 2 days na lang dayon. Ay, naku. Ang kanta na ka mo? Memorize niyo pa. We're going, ano gani? We're going younger. Si Arby pa yan nagkanta. We're going younger. Ay, nalipat na. Sige na. Dali, ana. Sige na, kantahin na. 1, 2, 3, go! Di ba na? Happy Sunday everyone. Finally makasimba kami kay wala subong game. Ano sa going to church na. Tulugan sa Butaw. Upugwapo ya siya ya. Ngayon siya ng bayo ya. Papo ya. Papo kitya. Ngayon na kami di SM yan. Lantaw-lantaw sila shoes. May sale diho. Hari karon no, humanda sa tula. Humanda sa tula. I-order na akong Yung order tagani kung nami yung outcomes ng tula, di ba? I-order ta karon sa gabi. Kung nami ka na karon sapon sa tula, okay? oo. Lagi to. Okay, let's eat na. Dali lang kami sa food court. Ang amo na lang drinks ang ginahulat namon. Pay na. Di naman yung sus may balance naman sa ano. Ay, may tagaan lang kami sa niyo. Eh, nakasale naman. Burger kag fry. McDonald's or Sunday sa burgers. Thank you for watching. Bye!